Nasa IKEA na kami. Daming tao. Feeling ko dito. Sobrang daming tao. As in, sobrang daming tao. As in, hindi siya yung... Iba yung nakikita ko dito sa video. Parang malaki. Pinigyan ko. Asa yun? Pero nangyayari ka to. Sinang tao eh. Si Kim, hi Kim. Boy height ang putek. Hey guys. So for today's video, for today's video hindi tayo mahihiya. Medyo lang. Ayun po. Let's leave. Aray! Akala ko guys, ang role ko ay mag-vlog. Hindi naman ako informed. Ang role ko dito maging photographer niya. Hindi pa kami kumakain. Na nila umalis. Hindi na pala ako kilala lahat ng tao dito. Kaya, ang bakit kasi pa gano'n? Magsi-shortcut kami kasi may gutom na. Kailangan na namin kumain. Alin. May mga stuff toys, may mga keychain na dito. Anyways. Ay, ito na pala oh. Sabi naman kung paano yun, iikutin pa natin pag itutuloy. Anyways. Wala naman siguro dudukot nito. Ah! Oh my God! Ang dami tao. Sobrang daming tao. Oh my God. You see that? Oh my gosh. So dito na, mag-exit na kami kasi gutom na kami. Nagmamadali na sila. Pagod na kami. Ito, may tuwang-tuwa kasi dito nag-shooting yung SB19. Saan pa? Habang andito pa tayo kasi lalabas na sila. Siya po akong photographer for today's video. Saan? May hinahabol na ganap dito. Saan?
Dito? Phone. Wait lang, hala. Sa mga panahong ganito, dapat may photographer's fee ako eh. Madaling-madali na kami. Kasi, sa amin, pagod na, sa gutom na. Actually, lahat kami pagod. Ay, gutom na. Pero yun. Sobrang daming tao ngayon. So, baka mas okay pag weekday pumunta. Kasi, siguro 1 hour. Bago ka makadating sa bayad kineme. Ang daming tao! Nakikita nyo lang yung nakikita namin ngayon. See? There's so many tao. Kasi dito sa labas, sobrang daming tao. Bilang maliit ako na tao, hawak na kay Pat. Ay, hindi ako mawala. Hi guys, so na-realize ko sobrang daming tao talaga na pumunta kami. I think nag-vlog ako April 16. So na April 16, like, grabe, wala nang distancing, wala nang lahat. Ang daming tao as in. So, di na kami nakapag-ikot, di na namin natapos yung pag-iikot dahil sa dami ng tao talaga. Hanggang ngayon din ang best ko sasabihin yung daming tao. Pero, after nun, parang di na kami bumalik ng IKEA kasi, or IKEA, sorry if mali yung pag-pronounce ko, pero hindi na kami bumalik kasi grabe talaga yung na-experience namin doon. Parang, alam mo yung dikit-dikit na yung mga tao, wala nang distancing, grabe talaga, as in nagkakambanggaan yung dami ng tao kasi nung dapat mag-check lang talaga kami ng mga furniture and other stuff, pero grabe yung gulat namin na parang pagkapasok namin doon, like, akala namin nung una, like, pagkapasok, hindi, baka mabawas-bawasan naman, or, I don't know, something. Pero pagkapasok talaga namin, ang dami pa rin tao, so, and, ngayong in-edit ko yung day na in-edit ko tong vlog na to, June ko na siya ma-edit. Tumataas na ulit yung cases ng COVID, so, better na mag-ingat, and let's try to avoid very crowded places. Yun. So, ayun. Take vitamins. Ayun. Health is wealth pa din talaga. Take care of yourselves. So, yun lang. Back to the vlog!